Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. Wala eh. Nagmahal ako ng single mom eh. Feel good morning sa mga suking listeners at followers sa Love Radio, lalo na sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Wilmar. 34 anyos at isang delivery rider mula po sa Balut, Tondo, Maynila. Ang katas ko po ay tungkol sa single mom na minahal ko. Si Jelly. Mga 30 years old na rin si Jelly Colantits. At may isang anak. Aminado po siyang gumigimik siya nung kabataan kaya nadali siya ng 50 years old na negosyante. Kaso nga po may asawa pero walang anak. Sa akin naman wala namang problema kung may anak na po si Jelly. Basta ako pangangatawanan ko po ang aking pagiging ama sa anak niya. At balak ko rin po, Colantits, na kapag nakapag-ipon, makakasalan ko po si Jelly para patunayan ko po sa kanya na mahal ko siya. Ngunit ang ama po nung bata na itago na lang natin sa pangalang Ramon, nagsusustento pa rin po para sa bata. Sang araw umuwi po ako. Walang tao sa bahay. Naalala ko, lalabas pala sila kasama si Ramon. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Ay, wala pa pala sila. Gugutom na ako ng pagkain. Wilmar! Ito na Sakto, kami. dyan na sila. Papa Wilmar, pabukas na po ng pinto. Wilmar! Ah. Wilmar! Uy, andyan na pala kayo. Papa Wilmar, Ah. Bakit ng chicken? Uy, salamat! Gusto mo po yan? O naman, gutom na gutom yung Papa Wilmar mo eh. Galing po Kakabiyahe. yan kay Papa Ramon ko. Gusto mo pa rin? Okay lang. Gutom ako eh. Sabi ko na eh. Tara. Hindi kakain na po tayo. Dami mo palang bitbit Pabuhat nga, meron pa doon dalawang plastic supot sa labas. Dali. Dami ko Sige na, ako nang bahala binili dyan. kito ng paborito mo mga ano dyan, alak-alak. Oh? Tsaka mga delata. Binila na rin kita ng mga tuna, mga... Para pag nag-chill-chill ka dito, di may pang inom-inom ka. Dali, pabuhat. Oh, talaga? Opo, pero ang nagbayad po niyan yung totoong papa ko, si Ramon. Talaga, Jinjin. Okay lang naman. Sige, pasok na kayo. Okay lang, papa.
Okay lang yun. Tsaka, kumain na ba kayo? Hindi po, kaya po may uwi po kami na bakit na chicken. Pero isa lang sa'yo kasi kapapa ko po yun galing eh. Kanina pa itong batang to, paulit-ulit. Naiinis na. Tapos sige, okay isa lang, lang yung wala. gravy mo ah. Okay. Okay po, tara na. Naima, Yay! buhatin ko muna yung iba pang Sana grocery lagi mo. may Jollibee kasi dito hindi ako nakakaranas. Kumusta naman yung lakad yung kanina? Pagod na pagod yung bata. Tulog na tulog. Papa, antok na ako eh. Pwede matulog na ako? Pagod Kwentuhan mo ako na sa... tayo. Hindi naman ako kikipagkwentuhan to. Para Hindi, naman. pwede naman bukas eh. Sobrang pagod ko lang talaga sa lakad namin, Jinjin. Sorry, Pero bukas po, na. Ha? Hindi na nga kayo kumain. Doon saan ba kayo pumunta? Sabi mo kakain lang, tas grocery. Grocery. Tagal eh. Mga 1 oras kami sa grocery. Tapos ang traffic, 2 oras yung traffic. Yun, kaya... Namiss ko na. Bukas na. Ayan, pag nagaling ka talaga sa grocery, wala na talagang... Hindi naman sa grocery, sinabi ko lang pagod ako eh. Ito naman eh. Sige na, bukas na ha. Uhaw na yung kamilin. Tagal na kaya nung wala. Sige na. Bukas na. Bukas na, promise. Ngayon Tulog ko na. gusto eh. Huwag mo akong ubaran dyan. Sabi na nga bukas na eh. Apakakulit naman eh. Huwag ka na Wilmar! ano ka lang, starfish ka lang. Kung Dami bahala. mo nang nalalaman. Sige na. Bukas na, please. Sige na. Kiss na lang. Good night. Ba yan? Bitin Bukas na na bitin lang. naman. Bukas na no. Tulog ka na. Pwes, sa side pocket kita. Aray! Sinabi ng ayoko! Ang kulit mo ah! Pag tayo narinig ng bata! Bastos mo ah! Sige na, huwag ka na magalit. Tulog ka na dyan. Ba yan? Parang may nahalata na po ko Kolantits. Ewan ko lang kung nahalata nyo rin. Tuwing nakikita sila nung Ramon na yon, pagbibigay sa kanya ng sustento, kakain sila, mag-grocery siya, pag uwi, pagod na pagod. Ayaw talaga niya. Ayun pabembang. So nagduda na po ako, kaya minabuti kong kausapin yung bata. Ano po yun, Papa? Ano po yung tanong mo? Lakasan Anong mo. dinodrawing mo? Anong dinodrawing mo? Dinodrawing ko po yung lagi namin na bahay na pinupuntahan ni Mama. Tsaka yung po na Papa ko. Ito po Bahay? color red na bahay. Color red na bahay. Teka Lagi lang. pong red paborito nila na pupunta dun. Tsaka ito po tama yung aircon. Oh, ayan po yung remote nito drawing ko din. Ayan. At saka po may ano Teka lang, po, teka lang. pagpasok namin, naupo muna po kami sa sopa na may takip po. Bawal nakita ng ibang tao. Ayan po na drawing ko. Teka. Di ba, paglabas nyo ni Mama, Pa. pagkita kayo ng Papa Ramon mo, Apo. kakain kayo. Opo, Tapos, tama po yun. tapos pagkain, mag-grocery kayo. Opo. Tapos sa grocery, saan pa kayo pumupunta? Ito po ni drawing ko yung bahay na pula po na building. Minsan po, number 6 yung pinipindot namin sa elevator. Number May 6. elevator? Opo, yung bahay. Parang mayaman nga po si Papa naman. Laging may elevator na pupuntahan namin, number 12. Tapos iba-iba, pero pare-pareho po na pula na bahay, iba-ibang lugar. Yun po. Talaga? Po, ayan po. Tapos Tapos, aircon po, aircon. Tapos ginawa po, pagpasok po, kwarto lang siya. Tapos? Tapos sabi ni Mama, diyan ka muna sa CR. Maglaro ka dyan ng tubig, sabi po ni Mama. Tapos sila ni Papa Ramon nandun. Talaga? Po. Miss na talaga kita, babe. Talaga? Oo, Miss mo andito ako. na yung pera para sa bata. Tsaka, Mama, yung... napapasana
Anak, mag-enjoy ka lang muna dyan, ha? Dinala ko na yung inflatable pool mo dyan sa loob ng CR. Diyan ka na lang muna. Lagi na lang po ako sa CR. Ikaw talaga. Mahal mo ako? Oo naman. Talaga? Salamat dito. Ang dami naman ito. 15,000. Para yan sa'yo at sa bata. Next kita natin. Ganun Mamaya ulit, na ha? salita, Bembang na. Yan ang gusto ko talaga sa'yo. Alam mo. Ganun po na nangyayari. Ikaw nasa CR ka lang? Opo, may dala po na salbabida. Tapos po, paglabas ko, uuwi na po kami. Pagpasok po kami ng mga 1 p.m. po, Papa Wilmar. Labas namin 4 p.m. So, kaya kayo nandito ng mga 5 or 6? Opo, tapos sa may tatawag po na tao, extend pa! Alam na alam mo. Alam mo. Ayun po, lagi po kasi na kami napupunta noon. Anong in-order ng pagkain dun sa loob? Pansit lang po Pansit? Pansit. Kasi may dala na po kami na take out, di ba? Na Oo nga. chicken Kaya joy. pala ang lamig na ng Jollibee na Opo, yun chicken. po. Ang baho lang po dun sa bahay-bahay na red kasi minsan pagpasok, amoy na yoyosi. Ha? Amoy yun. Alam mo bata ka, ha? Lagi na po kami napupunta doon ni Papa Ramon. Mayaman po ba si Papa Ramon? Papa Wilmar? Wala akong ideya pero talagang Yun po. pupunta kayo dun, ha? May tanong ka pa? Wala. Sige, salamat. Okay. Di ko po alam, Kolantits, kung anong i-react ko sa mga narinig ko mula sa bata. Alam naman po natin na ang bata hindi po nagsisinungaling yan. Kaya pala pagod na pagod siya. Tuwing umuwi siya galing sa labas. At pag nagkikita sila ni Ramon, sabihin mo na kasi yung totoo. Anong totoo ba? Paulit-ulit na lang ako. Kanina pa ako pabalik-balik sa sinasabi ko. Kasi pabalik-balik naman ako nagsasabi na sa'yo ng totoo. Wala akong ginagawa. Maayos namin kinikita yung tatay ni Jinjin dahil tatay niya yun. Kailangan ng sustento ng bata at responsable naman si Ramon eh. Oo. Para sa bata na kuto ginagawa. Kaya nga. Ano bang gusto mong marinig? Nagsiselos ako nasasaktan ako eh. Pasensya na kung single mom ako eh. Hindi naman yun yung point ko. Pasensya na kung... May nangyayari pa yata sa inyo ni Ramon eh. Base sa kwento ng bata eh. Alam mo, gagamitin mo pa yung bata. Hindi ko ginagamit yung bata. Sinasabi Hindi ko. walang gano'y kukwento si Jinjin dahil wala namang ganung nangyayari. Magsabi ka lang ng totoo, please. Walang totoo. Anong totoo? Para sa bata kaya kami nagkita, nagpagkabigay ng sustento, mag-grocery, tas ihahatid na kami sa terminal. Oh! Alas buong araw kayong wala. Aalis kayo dito ng mga alas 8. Pinapasyal niyan yung bata sa mall naglalaro. Ano ba, wala ba karapatan yung bata magtagal sa tatay niya? Diba sabi mo, hindi kinakakalabas? Kasi may asawa yung taong yun. Lumalayo kami ng mall. Minsan yun yung sinasabi ko kasi totoo naman. Alam mo, hinuhuli mo ko eh. Para kunyari, ako yung masama, ako yung nagsisinungaling. Okay. Sige, ganito. O pwede ba? Kung magpapadala ng pera yung tatay ng bata, pa-Gcash mo na lang o bank transfer. Basta huwag ka nang humarap. Huwag ka nang makipagkita sa Ramon na yan. At kung gusto mo ng grocery, ipadala na lang dito, ipa-deliver na lang. Basta ayoko na makitang magsasama pa kayo sa labas. Kung hiramin niya yung bata, sunduin niya dito. Ibigay mo yung bata, maiiwan ka dito sa bahay. Ano yan? Ano yun, Wilmar? Ano yung mga kondisyon na yan? Ha? Nagpapakaayos na tatay yung isa.
Inaagawan mo ng tatay yung isa. Hindi ko inaagaw yung posisyon. Bakit ayaw mo magkita? O sige, ipadala nga, sabi ko nga, di ba? Ipadala, hindi pwedeng mawala sa mata ko yung bata. Anak ko yun eh. Anak din naman niya yun eh. Pero ayoko nung siya lang makikipagkita sa ama niya. Grabe naman pagsiselos yan. Praning na praning ka naman. Ayoko nga eh. Kasi tatay pa rin yan ng anak mo. Kaya kung Oo pwede nga. at kung maaari, sila lang lalabas kung may perang iaabot, kahit i-online na lang sa'yo. Basta wag na yung makikita. Eh kung ka sila. nagbibigay ka sana ng mas malaking pera kaysa binibigay ni Ramon, eh di sana hindi kami nakikipagkita ng ganon. Kasalanan mo naman eh. Lit-lit ang kita mo dyan sa pagra-rider mo. Sana kung malaki, hindi ka na mo problema, di ka nagsiselos dyan. Dami mong demand. Kala mo malaki binibigay mo. Kung hindi mo ako tanggap, maghiwalay na lang tayo. Ang dami mong sinasabi. Ako yung